Formal nang nilagdaan ng Angeles City Government at Bases Conversion and Development Authority o BCDA ang Memorandum of Agreement o MOA para sa Sapang Bato Watershed Protection Initiative sa ginanap na seremony sa Command Center Conference Room nitong May 22. Layunin ng kasunduan na palakasin ang environmental protection efforts, isulong ang sustainable development at pangalagaan ang Sapang Bato Watershed na isa sa mahalagang likas na yaman ng lungsod. Pinangunahan ng MOA signing ni Mayor Carmelo John Lazatin II at BCDA President at Chief Executive Officer Engineer Joshua Jake Bingkang. Kasama ang mga opisyal ng pamahalaan, miyembro ng Sangguniang Panlungsod, stakeholders at partner agencies. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Mayor Lazatin ang kahalagahan sa pagtutok sa environmental responsibility kasabay ng patuloy na development upang masiguro ang pangmatagalang kapakanan ng mga susunod na henerasyon. Mahalaga ang Sapang Bato Watershed sa water resources, flood regulation, biodiversity protection at environmental balance sa Angeles City at mga karatig lugar. Sa ilalim ng partnership, pagtutulungan ng Angeles LGU at BCDA ang mga programa para sa watershed protection, land use planning, environmental conservation at climate resilience habang isinusulong ang patuloy na paglago ng rehiyon. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang totoo, King Balen, susuyo.